po sa ating lahat. Yan, kung pwede po, move forward po tayo sa may bandang harapan para, dahil konti lang naman tayo. And para di rin tayo mainitan doon sa bandang, sa nasisikatan ng araw. Ayan, welcome po sa BACC. Welcome po. Yeah, welcome. Ayan, sa pagsimula po ng ating service ngayong hapon is, tayo pong lahat ay tumayo at tayo magsimula na. At sa pagsimula po natin, bibigyan po natin ng papuri, we will worship the Lord, we will praise Him sa pamagitan ng mga awit. Thank you.
Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Pinagpala po ba kayo ng Panginoon? Pinagpapala ba kayo? Amen po ba? Ayan. Ang atin pong service pagka huling linggo ng buwan ng hapon ay tinatawag nating seeker service. Dalawa ang purpose natin. Ang isa po ay ang mga cell group natin, kung meron po kayong mga kaibigan, kakilala, mga Bible study, mga cell group leaders, kababait kalalakihan, ay ma-invite po natin dito sa church. Siguro po, hindi pa tayo well-promoted sa ating mga cell group. Baka kaakalay ganun-ganun lang. Mahalaga yung pagtitipon na ganito. Pangalawa ay sa ating mga Kristiyano na, sa mga anak na ng Diyos, sino po ba dyan na nakatiyak na kayo ay ligtas, may buhay na walang hanggan? Tiyakan nyo bang kayo anak ng Diyos? Ayan. Ay matutuhan po natin ang tamang doktrina o tamang aral. Na nakapundasyon sa tamang aral sa pananampalataya kay Kristo ang ating buhay Kristiyano. Sa kasalukuyang panahon po ay marami na pong mga church, mga iglesia, ang nahihiwalay sa tamang aral. Meron na akong nakita sa YouTube, isang malaking iglesia na itayo noong pang-araw ay nalayo na sila sa aral ng Panginoon. Pero madami pong mga miyembro sa loob ng church. So, pinapasok na po nila sa church nila yung mga kasalanan ng Sodoma at Gomorrah. Hindi ko na-elaborate yung sin of sodomy sa mga nakakaalam. Hasa loob na ng church at tinotolerate na po nila yun na yun talaga ay karapatan ng bawat tao na pumili ng kanyang sexual orientation. Ang gusto niya? Kung gusto niya lalaki siya, lalaki siya. Kung gusto niya babae siya, babae siya. Pinapasok po nila yun sa loob na ng church. So, laganap din po yung paniniwala na ng tinatawag ng mga universalist na lahat po ng tao ay anak ng Diyos. Kaya tayo mga Kristiyano, nabibiktima din ito at naniniwala tayo na itong isang relihiyon na ito, kahit na po siya ay lihis ng landas ng buhay, ay sila nga ay anak ng Diyos at kasama natin. Hindi na natin kailangang ipangaral pa yung tamang aral o si Jesus Christ kasi pare-pareho naman tayong naniniwala kay Kristo, kaya mga anak tayo ng Diyos. Ngayong hapon ay makakatulong ito sa atin na maunawaan gaano kalalim ang aral ng pagiging anak ng Diyos. Yun yung papaksain po natin ngayon. At sa ating mga Kristiyano na, mga born again, mga anak ng Diyos na nakakaalam, dapat malinaw sa atin paano tayo naging anak ng Diyos, saka ano ba talaga yung anak ng Diyos. At sa mga nandito na bago pa lamang nag-aaral ng Biblia, ang layunin po ay maintindihan natin paano nagiging anak ng Diyos ang isang tao. Kasi baka ang paniniwala natin, anak tayo ng Diyos, nung pala hindi tayo anak ng Diyos. Nakiki-anak-anak lang po tayo, nakikitawag lang tayo sa Diyos na Ama. Basahin natin ang unang, ang John chapter 12, verse 2. John chapter 1, Juan kapitulo 1, talatang 12 hanggang 13. At susuportahan po natin ng mga talata sa Biblia, yung sinasabi dito ni Apostol Juan, paano ba magiging anak ng Diyos ang isang tao? Becoming children, how to become children of God. So dito, sinasabi ni Juan na basahin po natin, verse 12 o 11, start na natin sa 11. Ayan, start na natin sa 11. Sabi po sa verse 11, He came to His own and those who were His own did not receive Him. Pumarito siya sa kanyang bayan, pero hindi siya tinanggap po ng kanyang mga kababayan. So, ibig po sabihin si Jesus Christ, dumating po siya, nagkatawang tao, nangaral, namatay sa krus, nabuhay na muli, pero siya po ay tinanggihan ng kanyang mga, ng sariling bayan, ng kanyang mga kalahi. Tinanggihan po siya ng mga maraming mga Israelito o maraming mga Hudyo. Hindi po siya tinanggap. So maraming mga taong hindi ho tumanggap sa kanya. Hindi ho siya
kinilala nila bilang Mesiyas, bilang tagapagligtas. Subalit, hindi lahat ng tao, sa verse 12, basahin natin, yet, pero meron po na mga tao, sabi diyan, yet to all who receive Him, sa mga tumanggap sa Kanya, to those who believe in His name, makita nyo diyan, synonyms o magkapareho, yung kahulugan ng tumanggap kay Kristo, yung Him po diyan, si Jesus Christ, ano? Magkapareho siya ng those who believe, yung tumanggap ay sumampalataya. Pagka totoong sumampalataya, tumanggap yon. Pagka totoong tumanggap ay sumampalataya siya. Yet to all who receive Him, to those who believe in Him, He gave the right to become children of God. Binigyan niya sila ng karapatan na maging anak ng Diyos. So, sinasabi diyan na ang tumanggap lamang kay Kristo ang anak ng Diyos. Ngayon, merong sinabi sa verse 13 na ginawa ni Apostol Juan sa kanyang sulat, itinutuwid niya yung mga maling paniniwala paano magiging anak ng Diyos. So yung verse 13 ay nagsasabi ng maling paniniwala paano nagiging anak ng Diyos. Basahin natin verse 13. Sabi diyan, sila'y naging anak ng Diyos. Ano ho? Children born not of natural descent. Sila'y mga ipinanganak hindi na sa natural na paraan. Ano ho? Hindi, sa ibang translation, not by blood. Nor of human decision or a husband's will. Hindi sa kalooban ng tao. Ano ho? Sabi diyan, hindi sa kalooban ni naman, kundi sabi po ay born of God. Sila po ay ipinanganak ng Diyos, but born of God. Ulitin ko po ano ho, yung verse 13, titingnan natin na ito ay hindi, ang ibig sabihin ng verse 13, ito ay hindi pamamaraan paano maging anak ng Diyos. Then yung huling phrase niya, but born of God, binigyan na ng emphasis ko na ang Diyos ang nagsilang sa kanila. So ganito po ang ibig sabihin. I-review ko lang po yung mga pinag-aralan natin nung nakaraang mga linggo. Ano ho? Sabi natin, sabi ng Biblia, ang tayo ay nilikhang kalarawan ng Diyos, Genesis 1:26-27. Sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. At nilikha nga ng Diyos ang tao na lalaki at ano po? Babae. Yan. Kailangan po, malinaw po sa atin yan. Babae at lalaki ang nilikha ng Diyos. Hindi ho lumikha ang Diyos ng lalaki na magiging ano? Babae. Kaya lalaki at babae. Dalawa lang po yung kasarian. Wala hong third. Ano? Wala hong pangatlo. Ano ho? Ngayon, sinasabi na tayo ang tao ay kalarawan ng Diyos. Sa bigay diin, hindi ho ito sa physical na anyo, ito ho ay sa kabanalan at saka sa katwiran, sabi sa Ephesians 4:24, ano ho, na ang tao ay kalarawan ng Diyos sa pagiging matuwid at sa pagiging banal. Pero hindi lang ho dun sa pagiging matuwid at pagiging banal ang tao ay kalarawan ng Diyos. Kung ang tao po, sinasabi sa Bible na kung paano ang Diyos ay kinikilala natin na may tatlong persona. Ano yung tatlong persona? Diyos Ama, Diyos Anak, si Jesus Christ, saka yung Holy Spirit. So ang Diyos, iisa, pero meron siyang tatlong kapahayagan sa atin at pagkakilala, meron siyang tatlong katangian. Ano ho? Tayo ding tao, sabi natin nung nakaraan, meron tayong tatlong bahagi din. Anong tatlong bahagi ng tao? 1 Thessalonians 5:23. Sabi doon, pakabanalinawa ng Diyos ang inyong buong pagkatao. Ang buong pagkatao mo, yung buong ikaw, ay ano po yan? Review natin. Ikaw mismo ay binubuo ng... Yan, basahin natin, nilagay. Nandito ba? Yan. May God himself, the God of peace, sanctify you true and true. May your whole, ano po, tatlo yan, ano, spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. So may tatlo kang bahagi, spirit, soul, at saka body. Yo, so yan ka. So hipuin mo nga yung katawan mo. Tingnan mo kung meron kang spirito,
meron kang kaluluwa, meron kang katawan. Tatlo ka. Ayan. Ang Espiritu, ito yung buhay galing sa Diyos. Ito yung hininga ng buhay. Di ba sabi natin, kinuha ng Diyos ang tao sa alabok ng lupa. Hinubog ng kanyang mga kamay. Kaya special tayo sa Diyos kasi hinawakan niya tayo. Hindi katulad ng mga ibon at mga hayop at mga halaman na sabi niya, magkaroon ng mga ibon sa dagat, sa lupa na lumilipad, magkaroon ng mga puno. Ganon sabi ng Diyos. Pero tayong tao, kaiba, kumuha siya ng alabok ng lupa at saka hinugis ng kanyang mga kamay, parang clay. Ganon kahalaga ang tao sa Diyos. Hindi ho ordinaryo tayo sa Kanya. Ano? So yung nung likhain tayo, kinuha yung katawan natin sa alabok ng lupa at pagkatapos hiningahan ng hininga ng buhay, yun yung spirit na galing sa Diyos, hininga ng buhay. Then ang tao ay naging kaluluwang may buhay. So yung katawan natin galing sa lupa, yung spirito ng tao galing sa Diyos, yung kaluluwa mula sa wala, kinreate ng Diyos. Kaya ikaw ay kaluluwang may buhay. Kaya ito ang katawan, nakatira dito ang kaluluwa at meron kang spirito na nakaugnay sa Panginoon. Subalit ang malungkot, nung nagkasala ho ang tao, namatay po yung kanyang spirito. Hindi ba? Sabi po sa banal na kasulatan, nahulog sa kasalanan si Adan at si Eva at minana natin ang kasalanan ito. At sabi sa banal na kasulatan, lahat ay nagkasala, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Romans 3:23. Walang matuwid, wala kahit isa. Nahiwalay tayo sa Diyos. Dahil ang ating spirito na binigay ng Diyos, namatay dahil tayo nagkasala. Ibig sabihin ng namatay, naputol po ang ating relasyon sa Diyos. Kaya sabi sa Ephesians 2:1, kinakausap ni Apostle Pablo yung mga Christian, si mga tumanggap na kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas. Pakilagay mga ma'am yung ano, Ephesians 2:1 para mabasa natin. Ano ang tawag sa mga taong hiwalay kay Kristo? Basahin natin na sabay-sabay, go. As for you, you were dead in your transgression and sins. Dati, ang kinakausap diyan mga tumanggap na kay Jesus. Dati, kayo ay patay dahilan sa inyong pagsalangsang, transgression, mga pagsalangsang at mga kasalanan. So, ang tao pala na hiwalay kay Kristo ay patay. Pero hindi physical, ha? Patay po spiritual. Ang tawag doon ay walking dead, buhay na patay. Yan. Tingnan mo nga katabi mo, kung buhay nga, buhay na patay. Kamo, ikaw ba ay buhay na patay? Ibig sabihin, patay yung iyong espiritu dahil hindi ka anak ng Diyos, hiwalay ka kay Kristo, buhay ang iyong physical na katawan, buhay yung iyong kaluluwa, pero yung iyong spirit, patay, putol ang relasyon sa Diyos. Marami pong taong ganito. Mahalaga na sa ating mga Christians, sa mga nakakaunawa na maging malalim ka sa aral na ito para kahabagan mo yung mga anak mo, mga kamag-anak mo na hiwalay kay Jesus Christ. Ano ho? Kasi kung ang paniniwala natin sila ay buhay, hindi na tayo mag-witness. Kung ang paniniwala natin pupunta sila sa langit, hindi na tayo mag-witness. At ito po yung malungkot na kalagayan. Ang mga taong hiwalay kay Kristo, tinawag ng Biblia na anak ng Diablo. Ito yung pinakamalungkot sa lahat. Ano ho? Lahat na nagkasala, tinawag na anak ng Diablo. Sabi po sa Juan 8:44, basahin natin. Pakilagay mga ma'am yung John 8:44. Mabilis lang naman, kaya hindi ko na binigay. Ang kinakausap niya ng Panginoong Jesus ay yung mga Hudyo na ayaw sumampalataya sa Kanya. Sabi ng mga Hudyo, kami ay mga anak ni Abraham, kaya kami ay anak ng Diyos, sabi nila. Ngayon sabi ni Jesus sa kanila, you belong to your father. Kayo ay sa inyong ama. Sino daw ang ama nila? The devil. And you want to carry out your father's desire. He was a murderer. Si Satanas daw po ay mamamatay tao from the beginning, not holding to the truth, hindi nangahawakan sa katotohanan. For there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies. Ang si Satanas ay ano daw po, pinuno ng kasinungalingan.
So you belong to your father, the devil. So lahat po ng mga tumanggi kay Kristo, lahat po ng tao na hindi sumampalataya kay Kristo, lahat ng tao na makasalanan ay naging anak po siya ng Diablo spiritually. Malungkot, pero yun ang sinasabi ng Bible. Isa pang verse para makita natin. 1 John 3:8. 3:9 at saka 8 yan. You belong, pakilagay nga ma'am ulit. Yan. He who does what is sin is of the devil. Ang gumagawa ng kasalanan ay kanino po? He who does what is sinful is of the devil. Siyang gumagawa ng masama ay kanino siya? Siya ay sa Diablo. Because the devil has been sinning from the beginning. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. Lumalabas na tayong tao, dahil tayong makasalanan, walang matuwid, wala kahit isa, sinasabi ng Bible, tayo ay hindi anak ng Diyos, ang tao ay naging anak ng Diablo spiritually. Malungkot to, hindi ito tinatanggap ng maraming tao at magagalit sa iyo yung mga tao sa Bible study pag sinabi mong anak siya ng Diablo. Ito po yung katotohanan. Ang tao po ay nilikha ng Diyos. Hindi po tayo anak ng Diyos. Nilikha tayong kalarawan ng Diyos. Hindi tayo anak ng Diyos. Dahil isa lang po yung anak ng Diyos. Sino po yon? John 3:16, memorize natin. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Sa King James, only begotten pa. Only Son. The one and only Son, sabi doon. Ibig sabihin, isa lang ho ang anak ng Diyos, ang ikalawang persona, si Jesus Christ. Kaya ang tao, hindi ho siya anak ng Diyos. Nilikha siya ng Diyos. Ngayon, ganito po. Dahil tayo ay nagkasala, nahiwalay sa Diyos, upang tayo makarating sa langit, upang tayo mapatawad sa ating mga kasalanan, ipinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, upang sa ganoon, ibigay na niya sa atin yung karapatan ng pagiging anak ng Diyos. Nais ng Diyos na yung mga nilikha niya ng mga tao maging anak niya para hindi na humalayo sa kanya. At ang paraan nga ay si Jesus Christ. So lahat ng tumanggap kay Jesus, pinagkalooban niya sila ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya lang ho ito, pupunta na ho ako dun sa pinaka-punto ng verse. May mga maling paniniwala ang tao paano maging anak ng Diyos. At ito yung sinasabi ng verse 13. Pakilagay po natin, basahin natin isa-isa. New King James Version ilagay natin para hindi malayo dito sa aking Bible na hawak. Yan. Verse 13, basahin natin sa sabay-sabay. Sabi dyan, John 1:13, yan. Juan 1:13. Himay-himayin po natin Sinabi ni Juan kung paano magiging anak ng Diyos, pero sinabi rin niya paano hindi magiging anak ng Diyos para ituwid niya yung maling paniniwala. Who were born, sabi dyan, Sila yung mga ipinanganak, yung mga tumanggap kay Jesus, yung mga naging anak ng Diyos. Who were born, not of blood. Hindi sila ipinanganak sa pamamagitan ng dugo. Ganito po ay ibig sabihin. Born not of blood. Tayo po ay ipinanganak sa pamamagitan ng dugo. Ibig sabihin po, ipinanganak tayo ng ating mga magulang. Ano ba? nagkaroon ng mag-asawa at nagmahalan sila, then nagkaroon ng anak. So, ang ibig sabihin ni Juan, mali yung paniniwala ng mga Hudyo na sila ay anak ng Diyos dahil yung kanilang magulang ay anak ng Diyos. Ang kinikilala nilang magulang ay si Abraham. Si Abraham ay anak ng Diyos, kaya kami ay mga anak ng Diyos, sabi nila kay Jesus. Hindi kami anak sa labas, anak kami ng Diyos, kasi ang aming ninuno, si Abraham ay anak ng Diyos, kaya kami mga anak ng Diyos. Yan. Mali po yung paniniwala na ang pagiging anak ng Diyos ay namamana sa magulang. Mali po yun. Ako ay ipinanganak na ang mga magulang ko ay Romano-Katoliko. Ayan. Iba ho yung Catholic kasi sa Roman Catholic.
Ngayon, sa pagkapanganak ko ba, ako po ba ay Roman Catholic na kaagad? Ayan. Hindi pa, di ba? Paano ka magiging Roman Catholic? Paano ka naging Romano Katoliko na, Paano ka naging Romano Katoliko? Ikaw ay binautismuhan sa Roman Catholic, bininyagan ka. Pag hindi ka bininyagan, hindi ka baka, pag namatay ka, hindi ka makakapasok sa simbahan. Hindi ka makakapasok sa langit. Ang point doon, hindi namamana ng anak ang pagiging anak ng Diyos. Ibig sabihin po, hindi ngayon at ikaw ang, halimbawa ako po, ako ay pastor, ako ay Kristiyano, hindi ngayon at Kristiyano ako, nang ipanganak si Joser ni Sister Rhoda, ay anak na rin siya ng Diyos. Hindi ho. Kaya hindi ho pwedeng manahin ng tao yung pagiging anak ng Diyos. Ang akala ng iba ko, mulahing Kristiyano tayo, Kristiyano na tayo lahat. Hindi ho. Ang ibig sabihin, kinakailangan na ang bawat isang tao ay magkaroon ng personal na karanasan kay Kristo para siya maging anak ng Diyos. Hindi ho namamana. Kaya yung mga anak po ninyo, yan, mga anak ninyong maliit, anak ni Ma'am Joy, si Caleb. Caleb ba? Yan. Hindi ngayon Christian si Chris ay Christian na rin si Caleb. Hindi ho. Kinakailangan dumating ang panahon sa buhay niya na aralan, makilala niya sa Jesus, talikuran ng kasalanan, at tanggapin sa Jesus bilang Panginoon na tagapagligtas. Hindi ho ngayon at nagsisimba kayo dito, ang anak ninyo ho ay ligtas na. Kailangan ho sa personal na buhay. Kaya tayong mga magulang, ang pagiging anak po ng Diyos, hindi ho namamana sa atin ang mga anak natin. Hindi kahit isinasama natin sila sa simbahan, aral lang sila ng Diyos, siguraduhin po ninyo na tumanggap siya kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas ng kanyang buhay. Halimbawa, si Divine. Illustration lang ha. Si Divine ay ipinanganak, naging Christian na si Sister Lorna. Eh, hindi niya mamamana yon. Kaya na kailangan, siya ay personal na magpasya na tanggapin si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas. Malinaw po yon. Kaya hindi niyo pwedeng ipamana yung pagiging anak ng Diyos. Kailangan pong personal na magpasya yung inyong anak na tanggapin si Jesus sa kanyang buhay. So hindi ngayon tayo sa Pilipinas, bansang Kristiyano, ay Kristiyano na tayo lahat. Hindi po ganoon ang ibig sabihin ng Biblia. Pangalawa, ano po yung una? Ang hindi pagiging anak ng Diyos, who were born, sila'y ipinanganak, not of blood. Ibig sabihin, hindi namamana sa magulang, nor of the will of the flesh, o hindi kagustuhan ng laman. Ano po ba yung will of the flesh? Ang ibig po sabihin ng will of the flesh, yung flesh po kasi itong ating lakas, itong ating katawan ang ibig sabihin. Dalawa po ang kahulugan ng flesh sa Bible, yung sinful nature, yung kalikasang makasalanan, pangalawa po yung ating lakas, yung ating sigla ng katawan, flesh, yung gusto ng ating katawan. Ang ibig sabihin po ng nor of the will of the flesh, hindi ho nakukuha yan sa sariling pagsisikap, not by self-effort. So not inherited to parents, then not by self-effort. Hindi gusto kong maging anak ng Diyos, kaya pagsisikapan kong magpakabait. Nung bata pa ako, sinasabi ng mga tao sa paligid, para mapunta ka sa langit, magpakabait ka. So pagsikapan mong maging mabuting tao para maligtas ka, mapunta ka sa langit, para maging anak ka ng Diyos. Itinatama din ito ni Juan, kinokontra niya, not of the will of the flesh. Born not of the will of the flesh. Ipinanganak hindi sa sariling pagsisikap. Ano pa yung pagsisikap? Dalawa ho ang pinagsisikapan ng tao para maging anak ng Diyos. Una, sumunod sa kautusan sa Biblia. Sumunod ka sa utos. Pero sabi po sa Romans 8:28, tayo ay hindi pinapatawad sa ating kasalanan sa pamamagitan ng pagtupad ng kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus Christ. So kahit ho, sundin mo na sundin yung sampung utos, and we know that God caused all things, Romans 3:28, yung pong mabasa natin. Ibig sabihin po sa Romans 3:28, hindi sa pamamagitan po ng pagsunod sa kautayan, nilagay po, basahin natin. Sabay-sabay tayo.
For we maintain that a man is justified by faith, ano po? Apart from works of the law. Sapagkat ang tao po ay inaaring ganap, pinapatawad sa kasalanan, inaaring matuwid ng Diyos, pinapawalang sala, sa pamamagitan ng pananampalataya, apart, hiwalay, sa gawa ng kautusan. Yan po. Kaya magsikap ka mang sumunod sa utos ng Diyos, hindi ka magiging anak ng Diyos kasi hindi ho yun ang paraan sa sariling pagsisikap. Isa pa, Ephesians 2:8 na and 9, popular na verse sa ating mga Bible study. Kahit po kayo magpakabait ng magpakabait at magpakabuti, hindi ho magiging anak ng Diyos ang isang tao. For by grace you have been saved, sa biyaya kayo naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. And that not of yourself, hindi inyong sarili, it is the gift of God. Kaloob ng Diyos ang kaligtasan, kaloob ng Diyos ang pagiging anak ng Diyos. Ano ho? Verse 9, ito, emphasis natin. Not of works, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, mabubuting gawa, lest anyone should boast. Ibig sabihin po, nito mga minamahal na kapatid, turuan magpakabaitan tao at magpakabuti, sumunod sa kautusan, maging relihiyoso, hindi ho siya magiging anak ng Diyos. Kasi hindi iyon ang paraan. Kaya ito yung itinuturo ni Apostol Juan. Balikan natin, 1 Juan 1.13. Nakakadalawa na tayo, ano po? Ano yung dalawa? Na hindi paraan ang pagiging anak ng Diyos. Una, not of blood. Hindi ho namamana sa magulang. Ayan. Pangalawa, hindi ho nakukuha sa sariling pagsisikap. Ano ho? Ayan. Lagi ko nadidinig na illustration yung sino dyan ang gustong maging Amerikano, Amerikana, Canadian. Magdadamit ka ng Amerikano, Amerikana, kakain ka ng pagkain nila, magiging Amerikano ka ba? Hindi, di ba? Pilipino ka pa din. Paano ka magiging Amerikano? Taga-US. Kailangan ipinanganak ka doon, di ba? Para maging US citizen ka. Yan. Then, sabi po, pangatlo, basahin natin muli. Yan. Ano yung pangatlo? Nor of the will of man, hindi kalooban ng tao. Mapasin niyo po, tatlo yung mali. Hindi sa pamamagitan ng dugo, hindi namamana. Hindi sa pamamagitan ng laman, hindi sa sariling pagsisikap, pagtupad ng kutos at mabuting gawa. Pangatlo, nor of the will of man, hindi kalooban ng tao. Ano ibig sabihin ng kalooban ng tao? But of God, kalooban ng Diyos, nakalagay sa dulo. Will of man. Ang tao po, nagtatayo ho ng relihiyon. Ang daming relihiyon na itinatayo ng mga tao. At ang relihiyong ito na itinayo ng ganitong leader, kailangan sumunod ka sa mga alituntun kasi ito ang paraan ng pagiging anak ng Diyos. So, maraming tao na sumusunod at sumasama sa aral na iyon. Ano ho? At maraming naman tao hindi sumasama sa sarilihan, pero meron silang sariling dunong. Sariling dunong. Ano ho? Nagsisikap ka sa iyong sariling paniniwala. Hindi, ito ang paraan para maging anak ng Diyos. Kung 10 tayo na ang ginagamit nating batayan, paano magiging anak ng Diyos ay yung ating kaloobang pansarili, sariling paniniwala, magkakaroon ng 10 paraan paano magiging anak ng Diyos, di ba? So, hindi ho ito kaparaanan ng tao para maging anak ng Diyos. Kaya kahit sumunod ka sa aral ng mga tao, anumang reliyon, hindi ka magiging anak ng Diyos. Kailangan po yung tamang kaparaanan. So, huwag ho tayong magbatay na tayo ay anak ng Diyos dahil tayo sumapi sa isang relihiyon. Hindi po. Hindi ho yun ang paraan. Hindi ho ang pagiging Baptist. Yan. Paano ang paraan? Yan. Tingnan natin. Paano ang paraan? But of God. Tingnan niyo po yung verse. Hinimay natin. Kundi sa paraan po ng Diyos. Gawa ng Diyos ang pagiging anak ng Diyos. Ano ho? Balikan ko lang, minsan ang tao may paniniwala kasi na sa sarili. Merong sabi sa Proverbs 14:12, may daan na tila matuwid sa isang tao, pero ang dulo niyon ay kamatayan. Maaring maganda yung paniniwala mo patungkol sa pamamaraan para maging anak ng Diyos, pero ang dulo nun mali pa din kasi hindi yun paraan ng
Diyos. Maaring sincere tayo, tapat tayo sa isang relihiyon, pero mali pa rin dahil mali yung ating batayan. Kailangan tama po yung ating batayan. Okay, eto na po. Ano ang paraan na ibinigay ng Diyos para tayo kanyang maging anak? Kay yung pong praise o mahikling salita sa dulo ng verse 13. Who were born not of blood, nor the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Tanong ko sa inyo, ano ang ibig sabihin ng but of God? Sabi ni Apostle Juan, sino ang gumawa para maging anak ng Diyos? Ikaw ba? Relihiyon ba? Sino? Sino may gawa? Diyos, di ba sabi? Gawa ng Diyos, ang pagiging anak ng Diyos, hindi po gawa ng tao, hindi po gawa ng ating mga magulang. Ano? Ngayon, ano ang ginawa ng Diyos para tayo kanyang maging anak? Ito po ang kanyang ginawang pamamaraan. I-review lang natin. Ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus. Nagkatawang tao at nakisama sa atin. Sabi po sa John 1:14, at nagkatawang tao ang salita at namuhay sa gitna natin. At nakita namin na siya'y puspos ng biyaya at katotohanan, sabi ni Apostol Juan. Gayun na lamang yung pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya yung kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya hindi mapahama, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ang kaparaanan para tayo maging anak ng Diyos, ang anak ng Diyos, si Jesus, ay nagkatawang tao at sabi sa Bible, ay namatay siya para bayaran, siya ang magbayad ng ating mga kasalanan para tayo ay madala sa Diyos. Tayo ay tinubos hindi ng ginto at pila, kundi ng mahalagang dugo ni Jesus. Ano ho? Ibig sabihin, yung pong kasalanan natin, hindi natin kayang bayaran ng ating mabuting gawa, hindi natin kayang bayaran ng ating pagiging relihiyoso, ng ating sariling paraan, ang nagbayad po ng ating mga kasalanan ay ang Panginoong Hesukristo na matay sa krus para ho sa atin, para tayo maging anak ng Diyos. Yun ho yung kaparaanan. Ano ho? Kung hindi ho nanaog si Jesus para tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan, hindi ho tayo magiging anak ng Diyos. Kaya yun ho yung unang ginawa. Ngayon, meron tayong part. Yun ho yung part ng Diyos. Pero meron hong bahagi tayo na kailangan gawin upang tayo ay maging anak ng Diyos. Balikan natin po John 1:12, yung 13, hinimay natin. Yung 12, ganito ang paraan ngayon. Ang lahat ng tumanggap sa Kanya, but as many as receive Him, lahat ng tumanggap kay Jesus, yung Him dyan, si Jesus Christ, to them He gave the right to become, ano po, children of God. Yung pala yung paraan, ano ho, yung binabanggit na natin kanina, ang paraan pala, tanggapin ng tao si Jesus sa kanyang buhay, huwag tanggihan. Sa pagtanggap natin kay Kristo, siyempre, una, pinagsisisihan natin yung ating kasalanan, yung hindi natin pagkilala sa Kanya bilang Panginoon. Ano ang gagawin namin? Sabi ng mga tao kay Pedro nung siya ay nangangaral. Sabi ni Jesus, ay pagsisihan ninyo ang inyong mga kasalanan. Ang ibig po sabihin, talikdan natin ang ating mga kasalanan, ang hindi natin paniniwala, ang number one po nating kasalanan, yung hindi po natin pananampalataya kay Kristo, na siya po yung nagbayad ng ating mga kasalanan. At tanggapin natin siya sa ating buhay bilang Panginoon na tagapagligtas. Ito po, palalimin natin. Pagka po tinanggap natin si Jesus sa ating buhay bilang Panginoon na tagapagligtas, meron pong nangyayaring, tawagin natin itong mystery, misteryo. Meron pong nangyayaring himala. Hindi ho basta pagtanggap lang. Kailangan sa tumanggap kay Jesus, meron ho siyang maranasan kasi meron pong mangyayari sa kanyang buhay. Ano yun, Pastor? Ganito ho. Basahin natin yung 1 John 3:9. Yan. Ganito po yung nangyayari pagka tinanggap ng tao si Jesus bilang Panginoon na tagapagligtas ng kanyang buhay. Sabi po dito sa 1 John 3:9, no one who is born of God practices sin. Yung mga ang mga ipinanganak ng Diyos ay hindi gumagawa ng kasalanan. Hello. Yun ho yung Tagalog niya, ano ho? Because his seeds abides in him and he cannot sin because he is born of God. Ipinanganak ng Diyos. Di ba kanina, born of God? Ito po yung nangyayari. Because his seeds
abides in Him. Yung kanyang binhi ay nananatili sa kanya. Pagka po tayo ay tumanggap kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, pag tayo na ipinanganak ng Diyos, naging, binibigyan po tayo ng binhi ng Diyos, sabi diyan. Binhi ng Diyos. Ano yung ibinibigay ng Diyos sa isang taong tumanggap kay Jesus Christ na tinatawag na seed of God, kaya hindi ho siya nagkakasala? Ano? Sinasabi po na ito yung bagong pagkatao, bagong kalikasan na bigay po ng Diyos sa pamamagitan ng Holy Spirit. Ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na yung kanyang dating pagkatao, lahat ay bago na. Ito yung new nature, bagong kalikasan na bigay ng Diyos sa pamamagitan ng Holy Spirit. Sa Romans 8:9, nakalagay ho diyan na ang isang ipinanganak ng Diyos, ang isang nakay Kristo, mayroon ho siyang Espiritu ng Diyos. Basahin natin, Romans 8:9. Pakilagay. Sabay-sabay nga po nating basahin. However, you are not in the flesh, but in the Spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you, nananahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. But if anyone does not have the Spirit of Christ, kung ang sino man ay walang Espiritu ni Kristo, ano po siya? Hindi siya kay Kristo. He does not belong to Him, to Christ. So, pagka ho tayo ipinanganak na muli, pag tayo tumanggap kay Jesus, ang tunay na anak ng Diyos, meron pong Espiritu ng Diyos. Merong Holy Spirit na tinanggap. Merong bagong pagkatao na tinanggap sa kanyang buhay. Kaya po, ito po yung sikreto, ito yung hindi kayang gawin ng tao. Ang Diyos ay lumilikha ng bagong pagkatao sa kanyang puso, sa kanyang kaluluwa, sa kanyang buhay. Bago-bago po. Kaya sabi po, ipinanganak ng Diyos, born of God, hindi ho gawa ng tao. Ano ho ito? Himala, gawa ho ng Diyos ang pagiging anak ng Diyos. Kaya ganito, maraming tumatanggap kay Jesus sa ating Bible study. Maraming nagpo-forward dito. Forward po kayo, tanggapin niyo si Jesus. Hindi naman ho totoo, namumuhay pa rin ho sa kasalanan. Tuwan-tuwa ako dahil tumanggap sila kay Jesus. Lahat ng aking Bible study, ang saya-saya ko dahil tumanggap sila kay Jesus. Pero hindi ho nagbabago ang kanilang buhay. Kasi hindi naman ho sila tumanggap ng bagong pagkatao. Hindi ho sila tumanggap ng Espiritu ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya ang isang tunay na anak ng Diyos, ang born again, ang pagiging anak ng Diyos, kumilos ang Diyos sa puso mo, binigyan ka ng bagong pagkatao. If anyone is in Christ, he is a new creature. Kaya yung mga anak natin, obserbahan natin, talaga bang may bagong pagkatao? Yan, baka pasama-sama lang yan. O ikaw din. Tanungin niyo ngayon katabi mo, hawakan mo ngayon dibdib mong kapatid, puso, meron ka bang bagong pagkatao? Bagong kalikasan. Ano yung bagong kalikasan? Magkaiba ang kalikasan ng baboy at saka ng pusa. Wala tayong tupa, pusa na lang. Ano kalikasan ng pusa? Ayaw ng pusa ng dumi. Di ba? Yung pusa, pagka dumumi niya, tinatabunan siya. Tatabunan niya yan. Ayaw niya yan. Pero yung baboy, ano? Paliguan mo man. Pag pinalabas mo yan, pupunta sa putikan. Pero yung tupa or pusa, hindi pupunta. Bakit? Ang naguutos kasi sa kanya na nagumawa ng mabuti, yung kanyang likas. Tandaan niyo ho ito ah. Ang isang anak ng Diyos, ang ipinanganak ng Diyos, na gumagawa ng mabuti, ang naguutos sa kanya na magpakabait, magpakabuti, ang naguutos sa kanya na sumimba, ang naguutos sa kanya na manalangin, ang naguutos sa kanya na magbasa ng Biblia, ay yung likas na ibinigay sa kanya ng Diyos. Inuutosan siya ng bagong pagkatao. Gawin mo ito kasi ikaw. Kaya ang anak po ng Diyos, hindi na ho pinipilit magsimba yan. Hindi na ho pinipilit magbasa ng Biblia yan. Kusa po yung gagawin niya kasi yun ay kanyang kalikasan. Tanungin ko kayo, likas niyo po ba ang manalangin? Hello? Likas niyo po ba ang sumamba? O pinipilit pa po kayo? Ang anak po ng Diyos may bagong
kalikasan. May mga illustration, malapit na po ako matapos. Mahalaga yung doktrina na ito sa ating mga humahayo, sa ating mga leader. Dapat naintindihan natin paano nagiging anak ng Diyos ang isang tao, hindi basta tumanggap. Kaya iti-check ho natin palagi yung ating mga anak, iti-check natin palagi yung ating mga ka-Bible study. Malalim po ang pagiging anak ng Diyos. Nadidinig natin ng illustration ganito. John 1:12, pagka tumanggap ka kay Jesus, binigyan ka ng karapatang maging anak ng Diyos. Karapatan. Tayo, meron tayong batas sa legal adoption. Pagka mayroong isang bata na ulila, walang magulang, at gusto mo, pwede mong ampunin. So, mayroong legal papers na gagawin. Pag inampun mo yung bata at may anak ka, pareho na silang anak. Pareho sila ng mamanahin sa'yo. Hindi pwede magkaiba. Kasi inadopt mo siya bilang anak. Sa batas. Pero yung batang inampun mo, walang likas mo yon. Walang dugo mo yon. Kasi dugo ng ibang tao yon, tama? Iba yung genes nun. Ano ho? Iba. Kaya yung likas niya, iba. Maraming nagsasabi, ang hirap mag-ampon. Dapat pipiliin mo, ticheck mo muna yung kung saan galing na pamilya. Baka may lahing ganito. Kasi tataglay niya yung likas. Baka may ganun sa pamilya ay makakaampon ganang ganun. Dahil yung likas. Ang pagiging anak ng Diyos, hindi ko katulad ng pag-aampon ng tao sa isang batang ulila. Na binigyan ka ng karapatang maging anak ng Diyos, yun lang. Hindi, tinanggap ko na sa Jesus, legally anak ako ng Diyos. Hindi ho pwedeng ikumpara doon. Ang pagiging anak ng Diyos, kaiba. Sapagkat pag tinanggap mo sa Jesus at tinanggap ka ng Diyos ng kanyang anak, binibigyan ka niya ng kanyang espiritu. Binibigyan ka niya ng kanyang binhi. Binibigyan ka niya ng bagong pagkatao. Nililikha ka niya ng bagong puso. Kaya ho, ang pagiging anak ng Diyos ay gawa ng Diyos, hindi ho gagawin ng tayo, hindi ho ito ordinaryong pag-aampun lamang. At hindi lang yon, pag naging anak ka ng Diyos, masusulat ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Sabi sa Pahayag 21:27, ang makakapasok lang sa langit, yung mga nakasulat sa aklat ng buhay. Mare-registered ka doon na anak ng Diyos. So kailangan po, natanggapin natin si Jesus sa ating buhay bilang Panginoon tagapagligtas, lahat ng tumanggap sa Kanya para marehistro tayo doon. Magkakaroon tayo ng birth certificates sa heaven. Nakarehistro ka na, anak ako ng Diyos. Tinanggap mo si Jesus. Tanong mo nga sa katabi mo, sigurado ba meron ka ng birth certificate sa langit? Nakalista ka ba sa aklat ng buhay? Pahayag 21:20. 7. So natatala tayo para maging anak ng Diyos. At pagdating ng panahon, sabi ni Jesus, sa bahay ng aking ama, maraming silid, kundi sana gayon, pupunta ako doon para maipaghanda ko kayo ng matitirhan. At paghanda na, babalik ako para isama ko kayo kung saan ako naroon. At dahil anak ka ng Diyos, inililikha ka ng Diyos ng bahay doon sa langit, ikaw ay tagapagmana ng langit, sabi sa banal na kasulatan. Tayo'y tagapagmanang kasama ni Kristo dahil tayo ay mga anak ng Diyos. Sabi sa Romans chapter 8, 16 to 18. Kaya mga kapatid, ganun po kalalim ang ibig sabihin ng pagiging anak ng Diyos. Hindi ho basta-basta pagtanggap lamang. Kailangan ang tao pag nagsisisaksalanan at totoong tumanggap kay Kristo, mayroong bagong pagkatao, may bagong kalikasan siyang natanggap mula sa Diyos. Mayroong ibinigay ang Diyos. Yun po yung katotohanan. Gagawin ng Diyos ito sa lahat ng tapat na sasampalataya kay Jesus. Wala siyang bibiguin. Sabi sa Romans 10:9-10, kung ipinapahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka ng buong puso, maliligtas ka. Sapagkat ang tao ay sumasampalataya sa kanyang puso at ipinapahayag ng kanyang bibig. So tinitingnan ng Diyos yung puso ng tatanggap kay Jesus bilang Panginoon na tagapagligtas. Tinitingnan ng Diyos ang puso ng mga taong nagsisisi sa kasalanan.
yung kinakatok, alam ng Diyos ang laman ng kanyang puso. Kaya kung tama ang laman ng puso mo sa iyong pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, ibibigay ng Diyos yung kanyang espiritu, ibibigay ng Diyos yung kanyang bagong, yung bagong kalikasan mo, yung binhi ng Diyos, babaguhin niya ang iyong puso. Ngayon, mayroon ka ng bagong likas. Itong likas na ito na ibinigay sa iyo ng Diyos ang mag-uuto sa iyo na sumimba, maglingkod sa Diyos, gumawa ng mabuti, sumunod sa Diyos. Wala nang pipilit sa iyo. Kaya sa mga nagpapatotoo at maging sa aking buhay, bakit ganun? Mula nung tinanggap ko Jesus na bago ang buhay ko, kusang loob. Kusang loob na nawala sa akin ang pagmumura, kusang loob na nawala sa akin ang paninigarilyo, kusang loob na nawala sa akin ang pag-inom ng alak at paglalasing, kusang loob ang aking paggawa ng mabuti. Walang pumipilit sa iyo, walang pumipilit sa akin. Bakit? Kasi may binhi ng Diyos na ibinigay sa iyo, may bagong pagkataong galing sa Diyos. Kasi ikaw ay pinanganak ng Diyos, anak ka ng Diyos. Mga minamahal na kapatid at mga kaibigan sa Panginoon, ganoon po ang pagiging anak ng Diyos. Ribihin ka lang po at tayo manalangin. Ano ang hindi paraan upang tayo ay maging anak ng Diyos? Number one, hindi ito namamana sa ating mga magulang, not of blood. Pangalawa, hindi ito makukuha sa sariling pagsisikap natin na tumupad tayo ng kautusan o gumawa tayo ng mabuti. Mali yung paniniwala na magpakabait ka para mapunta ka sa langit. Hindi ho yun ang paraan. Pangatlo, hindi ho kalooban ng tao, hindi ho sa pamamagitan ng ating sariling karunungan o pagsunod natin sa isang relihiyon ang pagiging anak ng Diyos. Ang paraan po ng pagiging anak ng Diyos ay tanggapin natin yung ibinigay ng Diyos na nagsakripisyo, nagbayad ng ating mga kasalanan, ang Panginoong Hesukristo. Papasukin natin sa ating puso, ipahayag natin na siya ating Panginoon at tagapagligtas. At ang kaparaanan, ang Diyos, lilikasan ng bagong pagkatao sa iyong puso at ikaw ay magiging anak ng Diyos. Yun po yung katotohanan. Pwede po bang tumayo tayo at manalangin? Mga minamahal na kapatid sa Panginoon at mga kaibigan sa Panginoon, ito po'y doktrina, aral, maging sa mga nasa online, na dapat na malalim po yung ating pagkaunawa paano nagiging anak ng Diyos. Para hindi ho tayo pabanjing-banjing o okay lang. Hindi ho basta-basta ang maging anak ng Diyos. Kailangan po maranasan mo na kumilos ang Diyos sa puso mo, mga kabataan, nalikhaan ka niya ng bagong puso, bagong pagkatao, sumaiyo ang kanyang spirito. Yun ang pagiging anak ng Diyos. At ang Diyos hindi ka bibiguin kung isusuko mo ang iyong buhay kay Kristo, kung tapat ka na mananampalataya ng buong puso sa Kanya, ipapahayag mo ng iyong mga labi ang laman ng iyong puso, tunay na kay Kristo ka lamang sasampalataya upang siya iyong maging Panginoon at tagapagligtas. Yun lamang po ang kaparaanan. Ang panalangin ko, kumilos ang Diyos sa puso ng mga ka-Bible study natin at sa iyong buhay na malalim ang iyong pagkaunawa paano maging anak ng Diyos. Magkaroon muna tayo ng personal na panalangin. Manalangin po kayo. Kaibigan, kapatid, ikaw ba ay anak na ng Diyos? Kung hindi ka nakakatiyak, hindi nagbabago ang iyong buhay, nandang ka pa rin sa bisyo, nandiyan ka pa rin sa kasalanan, lumapit ka kay Jesus. Hingin mo na gawin kanyang anak. Likhaan kanya ng bagong puso, bagong pagkatao. Bigyan kanya ng kanyang espiritu. At ang espiritong ito ay hindi na mawawala. Ito ang gagabay sa iyo. Bigyan kanya ng isang bagong kalikasan. Isuko mo ang buhay mo kay Kristo. Tanggapin mo siya bilang Panginoon na tagapagligtas para ito'y maranasan mo. Manalangin ka ng ganito. Panginoon, gusto ko pong maranasan ang pagiging tunay na anak mo, Panginoon. Ang pagiging anak pala ng Diyos ay hindi po namamana sa magulang, hindi sa sariling pagsisikap, hindi sa pamamagitan ng relihiyon, kundi ikaw ang lumikha ng bagong pagkatao. Ikaw ang nagsilang sa pamamagitan ng pananampalataya ko sa Panginoong Jesus. Kaya binubuksan ko ang puso ko sa Panginoong Jesus. Pumasok ka, Panginoon, pagharian mo ang aking buhay.
gawin mo ako, O Diyos, na iyong anak. Likhaan mo ako ng bagong pagkatao. Salamat po sa pagmamahal mo sa akin. Kaibigan, kapatid, sa online at sa narito, magpatuloy ka, magpalalim ng pananampalataya. Ang isang bagong silang kay Kristo ay may bagong buhay. Ito ang pasimula ng buhay, ang pagiging anak ng Diyos. At sa ating mga Christians na, mga alam mo na kay Kristo ka, yun ang paniwala mo. Tiyakin mo sa iyong sarili, anak ka ng Diyos. Baka pa sama-sama ka lamang. Ang anak ng Diyos may bagong kalikasan, may bagong pagkatao. Ipinanganak ng Diyos, hindi gawa mo, hindi gawa natin. Isipin mo rin ngayon yung iyong mga kaibigan, mga kakilala, mga kamag-anak. Nais ng Diyos na magkaroon sila ng relasyon sa Kanya. Pwede ba na manalangin ka, manalangin tayo na sabihin mo, Panginoon, gamitin mo ako na instrumento para maibahagi ko sa kanila paano magiging anak mo. At sa aking pagbabahagi sa kanila ng iyong salita, ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo, ay kumilos ka para sila'y ipanganak na muli at maranasan nila na sila'y maging anak mo, Panginoon. So, pwede po sa mga kaibigan, kapatid natin, kung meron po kayong pasanin sa puso na nais ninyong maihatid si Kristo sa iba para sila'y maging anak ng Diyos, ipanalangin niyo po sila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y lumalapit, ang buong BACC, ang mga kapatiran. Panginoon, huwag pong maging mababaw ang aming pagkaunawa sa relasyon sa iyo, maging malalim. Ang pagiging anak pala ng Diyos ay nagkakaroon ng bagong paglikha sa puso, sa buhay. Hindi ho pala pasama-sama lamang at sinasabi na tumanggap na kay Jesus. O Panginoon, Ikaw lamang po ang nakakaalam nito, Ikaw ang kumikilos. Kaya dalangin ko po, gamitin mo po ang bawat isa sa amin na magkaroon po ng tapang, magkaroon ng lakas ng loob, manindigan, maituro ang tama ng isang tunay na anak ng Diyos, ang isang tunay na born again, ang isang tunay na may buhay na walang hanggat, nakakatiyak sa langit, napupunta sa langit, ay tumanggap sa iyo ng binhi, Panginoong Diyos, ng bagong pagkatao na mula sa iyo. Binhi ng Espiritu, Panginoong Diyos, na siyang likas na nag-uutos sa amin upang sumunod sa iyo. Kusang loob dahil bagong pagkatao na kaloob mo. Salamat po, Panginoon, pagpalain mong lahat ang narito at magpatuloy nawa ang paglilingkod namin sa iyo sa gawain ito. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, lahat po ng ito'y dalangin namin. Amen.
tayo magtapos, lingunin mo nga yung iyong katabi, kapatid, kamo, kaibigan. Magkapatid na ba tayo kay Lord? Sure ka ba? Sure ka ba? Tayo ba'y talagang magkapatid na sa Panginoon? Sige nga po, pakitanong niyo yung katabi niyo sa likod. Magkapatid na ba tayo kay Lord? Tinanggap po na ba si Jesus sa nakabanan ng Diyos? Magkano na tayo? Magkapatid na ba tayo? Amen. Amen po ba? Okay. Ang magkapatid po ay nag-uusap, tama? Ang magkapatid ay nagiging magkaibigan. Ang magkapatid ay nagkikita. Ayan. Pwede mo bang sabihin, kapatid, magkita tayo sa Linggo dahil magkapatid tayo? Sige, kausapin mo yung katabi mo, pwede ba tayo magkita sa Linggo ng umaga, alas 8 dito sa church para sa mimba? O, nahiya kayo, pakisabihin nyo nga sa katabi nyo, magkita tayo sa Linggo? Ano sagot mo? Sagot, sagot. Kasi magkapatid tayo. Ang magkapatid ba'y nagkakahiyaan? Hindi rin, hindi ba? So huwag ka nang mahiya. So makita po tayo tuwing Linggo ng hapon at tuwing last Sunday ng hapon, seeker service, magkita rin tayo para sa pag-aaral ng doktrina. Minsan ang mga kapatiran, minsan siguro, okay lang sa mimba, pero hindi malalim ang gustong aral. Ang gagawin po natin tuwing last Sunday, doktrina po, aral na malalim ang pag-unawa ang gagawin po natin. Ano ho? Katulad ng pag-aaral natin ngayon, paano ba talagang nagiging anak ng Diyos ang tao at ano yung anak ng Diyos? Kailangan po malalim po tayo, hindi ho mababaw para totoo yung ating pananampalataya. So ganun din ang gagawin natin sa ibang mga pag-aaral. Kaya dalangin natin na yung mga kapatira natin na sumimba ng Linggo ng umaga, mag-participate din tuwing last Sunday, tuwing Linggo ng hapon. Hindi lamang tayo. Kasi po, at mag-i-promote natin, gawain natin tayong faithful na pumunta rito. Kasi minsan nakala nila ay, oh, ganun lang. Hindi po. Kailangan lumalim tayo sa ating doktrina, aral. Hindi po pwede maging mababaw para gamitin tayo ng Panginoon. So tayo po yung magtapos sa panalangin. Ama naming Diyos, salamat sa mga kaibigan, sa mga kapatid na nagpa-participate po sa seeker service. Dalangin ka po na sa aming lahat na maging blessings ang pag-aaral ng doktrina sa Biblia na siya naming gagawin tuwing last Sunday of the month sa aming seeker service. At huwag pong masiyahan lamang po ang bawat isa sa amin na sumisimba at umuwi, kundi maunawa ng tamang aral, Panginoong Diyos. At ibahagi namin sa iba ang tamang aral na ito upang sila'y maligtas, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ama namin sa langit, sa susunod na buwan, dalangin ko po na nandito din kami at ang mga bisita namin, ang mga first time, ang mga dumadalo kong Linggo ng umaga, mag-participate po, Panginoong, gumawa ka at kumilos. Dalangin po namin, turuan mo po kami, tulungan sa gawain po ng paglilingkod sa iyo. Paano pong ang iyong Iglesia, BACC, ay magamit mong instrumento ng pag-ibig mo at pagliligtas ng mga tao? Yun ang desire po namin. Salamat sa lahat ng blessings, pagpalayon po ang lahat ng narito. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, lahat po ng ito ay dalangin namin. Amen. God bless po, pagpalayon kayo ng Panginoon. Sa pagtatapos po ng ating service, katipati po ito sa tunay nga po na napakabuti ng ating Diyos. Amen po ba? Amen. Napakabuti ng ating Diyos, siya nagbabago. Napakabuti ng ating Diyos, siya nagpupuna. Sa mga niya, lahat ang hindi ko.
Isang